Ay naku, sabi ko sa'yo, kung may PBB noon, mas nauna pa ako kay ma'am niya na naging PBB na. Ganun yun? Di ba, Pat? Oh, sabi ko sa'yo eh. Nauna lang kasi, wala kasing PBB noon eh. Hi, ma'am niya. Hindi, totoo naman. Sana may PBB noon, ma'am. Magpa-PBB ka ng sa LGU, PBB. Minimithi ng bawat bayang Bangenyo, kakunlaran na tunay na senso. Hello po mga bayang Banggenyos! Alam niyo po ba, we are happy na ibahagi po sa inyong lahat ang napakaganda pong programa at proyekto ng ating Local Council for Women na pinamumunuan po ng ating napakagandang Mayora, Mayora Nina Jose Quiambao, at syempre po sa ating Kalipi President, ang napakagandang inisyatibo na ito si Ate Jocelyn Espejo, at syempre ito po ang aming napili sa Local Council for Women na gawin dahil po bukod po sa mga napakaganda pong benefits na ibinibigay po sa atin ito, tulad na lamang po ng nagbibigay po ito ng good source ng ating vitamin B, C, and D ay of course, ito rin po ay good as carb na low po ang kanyang fats. Kaya naman po, aside po from very healthy siya, is isa pong malaking tulong ito sa ating mga kababaihan dahil po kasama po ito sa kanilang livelihood program na later on po ay ating mapapakinabangan. Kaya po, congratulations po sa ating napakagandang programa at proyekto na ito. At syempre po, pasalamatan din po natin ang walang iba po, napaka-supportive po nating Team Quiambao Sabangan. Thank you so much! Good morning everyone. Dito po tayo ngayon sa ating isa sa mga recipient from Inirangan Bayambang Pangasinan para po sa kanilang mushroom production and culture. So ito po yung isa sa mga na-provide ng foundation ng Kasama Kita sa Barangay Foundation at ng pamunuan ni Mayor Quiambao at ni Vice Mayor Sabangan. So ito pong mga products dito ngayon sa aking likuran na inyong nakikita ay pinaghirapan po at tulong-tulong na ginawa ng ating mga membro ng grupo. At syempre, makikita po natin ngayon kung ano po at kung kaano po kaganda at gaano ka-productive ito pong mga kababayan natin dito sa Bayambang. So mga tips lamang po sa inyo kung paano mag-alaga ng mushroom. So madali lang po mag-alaga ng mushroom, kailangan lang po nating magkaroon ng tiyaga at kumbaga isama po natin sa advocacy natin ang pagkakaroon ng mushroom bilang para sa ating food consumption, business at para po sa kalikasan na rin. Dahil ang mga ginagamit po natin dito ay mga products at mga agricultural waste. So hindi po tayo magsusunog through agriculture. Pwede po nating magamit lahat, and then kung may mga kailangan po kayo, maaari po kayong sumadya o magtanong dito po sa Barangay Inirangan. Hanapin lang po si Ma'am Jocelyn Espejo. Pwede rin po itong mapanood sa Kita Mo Na Galing ng Pinoy every Saturday po. And then meron po tayong Broadcasters Forum, lalabas din po ito every Thursday po. So abangan nyo na lang po at i-update namin kayo kung anong araw at oras. Thank you so much. Laking pasasalamat ko po talaga. And I'm very proud sa aking mga ladies, mushroom ladies, kumayo po kayo. Thank you very much kasi isa
Isa kayo na tumutulong sa akin. Don't worry. Alam ko po yung hirap natin. Kahit na gabing-gabi, dyan tayo. Tinatawanan tayo na ano yung ginagawa natin dito. Pero, promise ko sa inyo yan. May pangarap po tayo. May pangarap po ako na kasama kayo. Alam niyo yun. So, sana po, tuloy-tuloy po tayo. Hello, good afternoon. Ako po si Jocelyn Santos Espejo na taga Inirangan, Barangay Inirangan. Asawa ko po ang kapitan ng Inirangan na si Jonathan Espejo. At ito po, welcome po sa kabutihan ni Sil. Actually, Sil po ang naging pinangalan ko sa aking kabutihan dahil ito po yung pangalan, nickname ko po magmula pagkabata. Since sa LGU po ako ay medyo nakakalimutan na po kasi yung Sil na nickname ko, bali tinatawag na nila akong Ma'am Jo palagi. So inano ko dito sa aking kabutihan ay Sil. At ito po, ang umpisa po ng aking kabutihan ni Sil ay dati po kasi mushroom lover po ako at mahilig po talaga akong mag-alaga ng mga halaman. Tignan nyo po sa aming paligid, puro po halaman ito na mga nagko-collect din po ako ng different kinds of plants, mga adenium, bougainvillea, and a lot more. So, dati po, ito po ang aking growing house before. Ito po dati, ito po ay maliit pa lang noon. So, ang mushroom ko lang po dati ay bumibili po ako ng fruiting bag sa mga kaibigan. And then, suddenly, ako ay naging presidente ng Kalipe, way back 2016 pa. So, nagkaroon ako ng pagkakataon para mag-request sa aming MSWDO na si Madam Lerma Padagas na magkaroon ng mushroom training. Kasi pangarap ko po talaga ang magkaroon ng mushroom production. At hindi ko po alam na lalaki po ng ganito. At nagpapasalamat po ako sa ating butihing mayor at saka si Mayora Niña kasi binigyan po nila ako ng pagkakataon na mapalago ko o mapalaki ko po itong mushroom production ko. Nagkaroon po kami ng libre na training, ilang beses po yan from MSWDO, from Agriculture at sa kasama kita sa Barangay Foundation. At nung nagkataon po na nagkausap po kami ni Sir Romil at nakita po niya itong mga maliit na pasilidad ko ng mushroom dati. So, nag-isip po kami ng paraan at sinabi po sa ating mayora, ang ating napakabait na mayora, at binigyan po ako ng pagkakataon para mapalago at mapalaki ko po ang business na ito. At ngayon po, nagpapasalamat ako kasi nandito na po, nagkaroon po ako ng malaki at lumawak po na mushroom production po. Ito po ang bago ngayon. Ito po yung bago na building na pinatayo po sa akin. Kasama kita sa Barangay Foundation. So, ito na po siya. At ang bali 5,200 fruiting bag po ang pwede nating ilagay dito. So, ang beneficiary ko po dito, ang kasama ko po ay ang mga kalipi ng Barangay Inirangan, mga women's organization po. Pagdating nila sa bahay, ito po ay yung tinatawag na extra na po nila na trabaho. Kasi from farm, nagsisibuyas po sila. Pag uwi po nila dito
sa bahay nila. Mga 4 o'clock po or 5 o'clock nandito po sila sa amin. Gumagawa po sila ng fruiting bag. Malaking tulong din po sa kanila na magkaroon sila ng extra pa na trabaho. At ito pong project na ito, naisip ko po talaga dahil sometimes po yung mga kababaihan, pagdating ng bahay, wala nang magawa. Talagang ang benepisyaryo ko po dito ay talaga ay mga kababaihan. And ito po yung... Ayan. Ito po ang proseso ng aming paggawa. From sodas po, nagko-collect kami ng sodas. Ito po ay patapon na or hindi na kinakailangan pero napapakinabangan pa po namin. Yung sodas na nagmumula din po sa may likuran din namin kasi mayroon pong paggawaan dyan ng mga furnitures. So, imbis susunugin po nila yon, so kinukuha na po namin. And then, mga rice straw na sinusunog, kinukuha na rin po namin. So, help pa rin po sa environment natin yan. Tapos, paghahaluin po namin, dito po kami naghahalo. Pang fruiting bag po. And then, after that, ito po ay nilalagay namin dito sa drum. So, ito po, meron pong laman ito na ini-steam po namin yang ng 8 hours. So, babantayan din namin ito. Then, after 24 hours, pag malamig na siya, just like today, malamig na po yan, mamayang gabi po ay tataniman po namin ng sfoam. So, yun ang proseso. And after i-imbak po namin doon. Yung dati ko pong growing house ay ginawa ko na pong incubation room. So, yun pong incubation room, mag-stay po yung ganito na mayroon ng tanim ng 3 weeks. Pag pumuti na po siya, tsaka po namin dadalhin sa growing house para diyan na po siya mamunga. At yan po ay mapapakinabangan ng 4 to 5 months po na pag-harvestan po natin. Mayroon po akong member na 25 na kababaihan at sila po lahat ay nagtatrabaho dito after po nilang manggaling ng bukid or pag wala po silang ibang gagawin. Punta lang po sila dito. Anytime po, wala po kaming pinipiling oras at araw. Kung gusto po nilang gumawa ng fruiting bag, free po sila dahil alam na rin po nila, dahil nga na-training na po sila, alam na po nila yung mga gagawin. So, basta nandyan lang po yung materials, mayroon na rin po akong napili na magsusupervise sa kanila. So, yun po, gumagawa na lang po sila. Ito po si Joan Ripiroga. Siya po ang aming president ng BHW dito sa Barangay Inirangan. Siya po ang isa sa nag-beneficiary ng ating kabutihan ni SEAL. Anong masasabi? Ang masasabi ko po sa project ni Ma'am Jocelyn, malaking tulong po sa aming kababaihan, lalo't mga, di ba, karamihan po na mga nanay nasa bahay lang. So, malaking tulong po yung ginawa ni Ma'am Jocelyn sa amin para kahit pa paano, may income po kaming natatanggap kahit saglit na oras lang po. Ganun. Tapos, yung iba kong mga kasama mostly nagsisibuyas po sila. Ngayon nagbibigay po kami ng time kung anong oras saka para makatulong. Maliban po sa pagsisibuyas, meron din po yung mushroom ni Ma'am Jocelyn na nakabigay ng kumbaga konting income po kumbaga. Kaya nagpapasalamat po kami kay Ma'am Jocelyn at saka kay mahal na mayor po na pagbigay ng pagkakataon kay Ma'am na nagkaroon siya ng ganitong livelihood po. Okay. Salamat po. Ito na po ang ating na-harvest na kabute or mushroom. Kami po ay nagbibenta rin po kami ng per pack na fresh mushroom or kami po ay nagpapak. Kasama ko rin po ang aking mga ladies ng Shanghai. Mushroom Shanghai. Available po ito at saka ang ating masarap imbutido na mushroom. At kami din po, kung sino po ang may gusto,
nagbibenta rin po kami ng fruiting bag. Kung gusto nyo pong mag-alaga, welcome na welcome po kayo na magsabi sa amin at bibigyan po namin kayo. Iintayin nyo na lang po na mamunga. Parang ganito. At new variety po namin, mayroon po kaming pink na oyster mushroom. At saka ito po yung white. At magkakaroon, soon to be po, yellow naman. So, ang pink po ay parang alternative yata ng beef. Pwede mo siyang gawing tapa. Or timplahan mo siya, pwede mo rin siyang iihaw after that. Tapos yung yellow, alternative po ng chicken din yon. Pwede mo din siyang gawing barbecue. Pwede rin po yon. Marami pong nagagawa or marami po tayong pwedeng gawin o isasangkap po ng mushroom. Bukod sa nutritious po ito at organic, ito po ay napakarami. Mayroon po kaming per kilo, kung pwede po, kung gusto nyo po, kayo po ang magpipik ng inyong iuuwi na bibilhin. And pwede naman po, mayroon din po kaming per pack. At saka mayroon din po kaming kahit na ano po, kung gusto nyo pong mag-order, sabihan nyo lang po kami. Nandyan na po sa screen ninyo ang contact number. Or gagawa po kami ng Facebook page ng Kabutihan ni Sir. And thank you po Ninong Mayor Cesar Tirado Kiambao. Maraming salamat po. Mayora Niña, kayo po ang aking inspirasyon. At kayo po ang aking idol na gusto ko po talaga mag-focus po ako na tumulong sa mga kababaihan. Kasi alam ko po, kasi noon naging pure housewife po talaga ako hanggang sa lumaki ang mga anak ko. Kaya alam ko po ang feeling ng nasa bahay lang. So binigyan niyo po kami, ako, ng pagkakataon para mai-share ko rin po yung talent ko at saka yung kung paano po, tiyaga po talaga ang magkakabuti. Pero nandito po ako na handang tumulong sa lahat ng po ng kababaihan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you. Thank you very much, Ma'am Niña